Matapos naman niyang masambit ang tungkol sa dalawang mapa, bakas sa mukha ng babaylang si Osho ang labis na pagkagulat sa mga narinig nito. Halos ramdam din niya ang pag-iisip nito ng malalim na parabang nag-iingat yon sa mga katagang gusto nitong sabihin. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagsimula na rin yung maghayag ukol sa katotohanang nababalot sa isinumpang bayan. Ayon sa babaylan, totoo ang mga kwentong umiikot ukol dito. Kahit ilang siglo na ang nakakaraan, na ipasa-pasa ang mga karunungang yon sa paniniwalang may uusbong sa hinaharap, na siyang magpapatuloy sa naudlot na pangarap ng namumuno sa isinumpang sibilisasyon. Sa mga panahong yon, tunay ngang marami ang nasindak sa mga umuugong na balita ukol sa pagdating ng taong yon, kaya ang mga namumuhay sa mga baryo lumikas na sa bundok. Inamin din ng babaylan, hindi ang mga dayuhan ang dahilan kung bakit sila namuhay sa kabundukan. Kung iisipin, kayang-kaya naman nila itong kalabanin. Ang kaso lang, hindi nila ito maaaring gawin dahil sa paghahanda para sa paparating na digmaan. Sa paglipas pa ng mga dekada, tuluyan na ngang nasakop ang mga lupain at ang mga antingerong namuhay sa bundok na wala na ng tsansa para iligtas ang mga lugar na kinagisnan nila. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ng mga nakararami, nakahanda na ang kanilang pangkat para sa pagdating ng namumuno sa bayang kanilang tinalo. Inakala rin kasi nilang ilang taon ang kinakailangan nilang hintayin sa muling pag-usbong nito, na siya namang isang malaking pagkakamali. Lingid sa kanilang kaalaman, ang nakasaad pala sa hula, maghihintay sila ng ilang libong taon bago yun bumalik. Dahil sa maling akala, unti-unti na ring humina ang mga pangkat nila. Nang magkaroon na ng pagkakabuklod-buklod sa samahan, doon na kumalat ang iba't ibang sekta ng mga karunungan. Marami na ring pamilya ang nabuwag dahil lamang sa pag-aagawa ng mga mahihiwagang sandata. Kabilang sa mga angkang nabuklod sa samahang yon ay ang mga ninuno ng babaylan. Ito na rin mismo ang nagtapat sa kanya ukol sa katotohanang bumabalot sa istoryang kanyang dala. Nang marinig naman ni Hernando ang lahat ng yon, siya na mismo ang nagkumpirma na hindi nga panlilin lang ang mga detalyeng ibinahagi sa kanya ng mangkukulam. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagdesisyon ng babaylan na ipakita sa kanila ang libro na pinakatago-tago nito. Pagbuklat naman dito ng matanda, tumambad sa kanila ang mga nilalaman nitong kasaysayan na hindi nila basta-bastang naririnig sa mga bunganga ng matanda. Karamihan din sa mga istoryang nakalathala sa libro ay matagal nang nakalimutan ng tao. Habang pinakikinggan nyo nila Hernando, aminado silang lahat na lubos silang namamangha sa bawat katagang binibitawan ng babaylan. Ayon pa sa kanya, sinubukan niyang silipin ang nilalaman ng librong yan, pero wala talaga siyang maintindihan. Ang lengguwahe kasing ginamit dito, isang uri ng alibatang walang eksaktong pagsasalin. Para malaman mo ang sinasaad, kinakailangan may nagturo sa iyo para mabasa ito. Dagdag pa niya na, mabuti na lang mahusay ang matandang yon, kaya ang tanging nagawa na lamang nila ay makinig at umunawa. Naging malinaw naman ang pagkakasalaysay nito, kung kaya't lahat ng kinakailangan nilang malaman ay nakuha na nila. Matapos naman ang mga seryoso nilang pag-uusap, nagdesisyon na ring umalis ang matandang sumama sa kanila dahil sa marami pa yung gagawin. Nang mapagtanto naman yon ng babaylan, agad din naman itong pinalabas ng bahay ang kanyang kasama
upang mabigyan sila ng pribadong pagkakataon na makapag-usap-usap ukol sa mga bagay na matagal na nitong inililihim. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, wala na rin naman yung nagawa kundi ang sumunod. Pagsarado nito ng pinto, dahan-dahan namang lumapit ang matanda sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, Pag sumikapan mong makapunta sa bundok ng Taal, doon nagtatago ang mapang hinahanap mo. Sa gilid ng mga bato sa bunganga, may nagtatagong lagusan. Gamitin mo ang sikat ng papalubog na araw para mahanap ito. Ngunit paalala ko lang sa iyo, tahanan ng mga magindara ang lugar na yon. Mag-iingat ka. Iwasan mong tumawid ng lawa ng dilim. Masyado yung mapanganib. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, may iniabot ito sa kanyang susi na animoy gawa sa kristal. Pagkakuha naman dito ni Hernando, muli niyang narinig ang mga paalala ng babaylan. Inilahad din itong gusto nitong sumama sa kanyang mga paglalakbay pero hindi niya kayang talikuran ang mga responsibilidad niya sa kanyang angkan. Dagdag pa nito na kung sa kabataan ito sila nagkakilala, walang pagdadalawang isip yung susunod sa kanya. Nang marinig naman ni Hernando ang mga sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Huwag ho kayong mag-alala. Mapipigilan ko ang demonyong yun. Tsaka, mas importante ang mga katribo nyo rito. Sila na lang ang asikasuhin ninyo. Kami naman, pipigilan namin ang demonyong ito, anuman ang mangyari." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang napansin ang kapanatagan sa mga mata ng matanda. Maya-maya pa, nang wala na silang pag-uusapan, nagdesisyon na rin siyang magpaalam. Noon ding mismong araw na yon, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay patungo sa bundok ng Taal. Hindi man klaro ang daang kanilang tinatahak, naging matatag naman sila, gawa ng alam nilang hindi sila pababayaan ng mga taong makikilala nila sa daan. Upang hindi na rin sila umikot ng daraanan, nagdesisyon silang maglayag sa dagat. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang ginawa nila noong mga panahong yon, gawa ng limitado lang ang mga bangka sa lugar. Kakaiba rin ang mga lugar na kanilang napupuntahan, kung saan iba't ibang uri ng nilalang ang kanilang nakakaharap. Minsan nga, may mga pagkakataong naaantala ang kanilang lakad dahil sa mas inuuna ni Hernando ang kaligtasan ng mga tao kesa sa misyon nila. Sa pagdating naman nila noon sa lugar ng Mariveles, gamit ang inipon nilang pera, nag-arkila sila ng maliit na bangka. Kahit galit na galit noon ang alon sa dagat, hindi nito napigilan ang kanilang paglalayag. Ayon nga sa kanya, ayaw na ayaw noong umalis ng bangkero pero wala itong nagawa buhat sa pamimilit nila. Yung mangbabarang namang kanyang kasama, paulit-ulit nang nagdarasal para sa kaligtasan ng kanilang mga kaluluwa. Hindi naglaon, di pa man sila nakakalayo sa pangpang, sinalubong na sila ng sobrang lalaking alon. Paulit-ulit nitong hinambalos ang mga panimbang ng kanilang bangka, hanggang sa kalaunay naputol na nga ang mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng mga nangyari, nagpatuloy pa rin ang kanilang paglalayag. Sa tulong ng mga buhay na salita at mutya ni Hernando, nagawa nilang maging posible ang imposible. Isa't kalahating araw ang lumipas, matagumpay naman nilang narating ang karatig lugar. Pag-apak nila sa Ternate, agad naman silang sinalubong ng malakas na simoy ng hangin na nagdadala ng presensya ni Magnifico. Alam ni Hernando na yun na nga ang nilalang na kanyang hinahanap,
gawa ng may mga parte ng presensyang yon ang pagmamay-ari ng kanyang kapatid. Bago nila nilisan ang baryong una nilang natungtungan, inabisuhan niya ang kanyang mga kasama na maghanda. Sa oras kasi na umalis sila ng lugar, malakas ang kanyang kutob. Marami silang makakalaban. Para maipagbigay alam din yun sa dibinong anghel, nag-alay siya doon ng isang araw para makausap ito. Sa isang maliit na puno ng makopa, lumuhod itong si Hernando para manalangin. Nag-alay din siya doon ng mga buhay na salita hanggang sa kalaunay may dumapong itim na paru-paro sa sanga nitong malapit sa kanya. Pagsilay naman niya rito, binulungan niya yon ng mga buhay na salita, kalakip ng mga mensaheng nais niyang ilahad. Direkta na rin siyang humingi ng tulong sa anghel, nang sa gayoy masiguro niyang magtatagumpay siya sa mga bagay na kanyang gagawin. Matapos naman niya itong mailahad, doon na nagsimula ang kanilang seryosong lakad. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam na ramdam naman nila ang mabilis na paglaganap ng salot sa buong paligid. Tuwing sumasapit din ang gabi, may nasisipat silang pulang liwanag na nagmumula sa bulkan. Hindi nila mawari kung ano ito pero malakas ang kanyang kutob na yon ang palatandaan ng kinaroroonan ng mapa. Dahil dito, gabi-gabi nilang pinag-aaralan ang bawat daang maaari nilang tahakin para malayo sila sa panganib. Akala niya, kung magdodoble ingat sila wala talaga silang makakaharap sa daan, pero nagkamali siya. Ilang araw lang kasi ang lumipas nang makaalis sila sa lugar ng Ternate. Nadaanan nila ang isang baryo na karamihan sa nakatira nag-aalaga ng itim na baboy. Alam din niyang hindi pangkaraniwang taong mga ito, gawa ng kapag nagkakatinginan sila, kusa yung yumuyuko. Di na rin sana nila pakikialaman ng mga nilalang na yon, pero nang marating nila ang labasan ng baryo, tumambad sa kanila ang 2 pamilyang nakatira sa iisang bubong. Tanging yun lamang ang naninirahan sa lugar na yon, at base sa salaysay nito, doon sila tumira dahil mas malapit doon ang pinagkukunan nila ng hanap buhay. Dagdag pa ng mga ito na gustuhin man nilang lumipat sa ibang lugar, wala silang kakayahan para gawin ito. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, nagdesisyon siyang manatili muna doon ng isang gabi. Sa isip-isip niya, di pa naman sila nahuhuli, kaya di nila kailangan magmadali. Habang kinakausap niya noon ang pamilya, panay naman ang pagdadahilan niya kung bakit gusto niyang manuluyan sa pamamahay nito. Siyempre, nahirapan naman siyang kumbinsihin ng mga panauhing yon, gawa ng walang tao ang nasa maayos na kalagayan na basta-basta na lang magpapatuloy ng mga panauhing hindi naman nila kilala. Makalipas pa ang ilang minutong pagdadahilan niya, doon na siya nagdesisyong kausapin ang 2 padre de pamilya. Upang maniwala naman yun sa kanyang sasabihin, nagpakita siya ng mga milagro na siya namang agad na pinaniwalaan ng mga ito. Pagpalutang niya noon ang apoy sa kanyang palad, seryoso naman niya yung kinausap ukol sa panganib na pumapalibot sa kanilang lugar. Makinig kayo. Hindi kayo ligtas dito. Alam kong hindi nyo kami kilala pero hangad lang naming tumulong. Ang inaalala ko, yung babaeng buntis na kasama nyo rito. Bungad na wika ni Hernando sa 2. Dagdag pa niya na lahat ng mga taong nakatira sa bahay na dinaraanan nila, purong mga aswang. Di rin siya naniniwalang hindi yun nananalo. Gawa ng base sa mga paningin nito, wala itong pakialam sa mga taong kanilang bibiktimahin. Mariin din niyang inilahad na sa oras na sumalakay ang mga nilalang na yon,
paniguradong wala silang mapupuntahang lugar. Bukod kasi sa malalayo na roon ang mga bahay-bahay, karamihan din sa pwede nilang takbuhan ay purong mga kapatagan. Matapos naman niyang maipaliwanag ang lahat-lahat, laking pasasalamat na lamang niya nang maunawaan ng dalawa ang kanyang sinabi. Alam din niyang nagtitiwala yun sa kanya dahil na rin sa mga milagrong ipinakita niya. Pagpatak naman ang hapon noong mismong araw, agad naman silang pumasok sa loob ng bahay nito para maghanda. Lahat ng gamit na wala namang pakinabang sa bahay na yon, itinali nila sa mga bintanang madaling mabubuksan ng mga nilalang. Naglagay din sila ng mga pambitag sa bubong ng bahay, kalakip ng mga pangontrang nagtataboy sa mga aswang. Nang may sakatuparan na ito nila Hernando, minabuti naman niyang manatili sa labas bilang pangunahing depensa ng mga ito. Ang mambabarang naman noon, pinasama niya sa pamilyang yon nang sa gayoy meron itong maitutulong sa oras na hindi na sa kanila umayon ang pagkakataon. Makalipas pa ang ilang oras, tuluyan na ngang binalot ng kadiliman ang buong paligid. Upang manatiling tago ang bahay, hindi siya pumayag na may magsindi ng kahit isang gaser sa loob. Ang tanging nagbibigay lang din sa kanila doon ng liwanag ay yung mumunting siga na kanyang ginawa. Habang pinapalaki naman niya ang apoy nito, bahagya naman niyang naramdaman ang tila bang pagkilos ng mga nilalang. Mabilis at tahimik ang ginagawa nitong paglapit na siya namang ikinatuwa niya. Akala kasi ng mga nilalang na yan, wala siyang kamalay-malay sa mga nangyayari, pero hindi alam ng mga ito, kanina niya pa yun nararamdaman. Bago tumungtong ang 8:00 ng gabi, kitang-kita na niya ang mga tagapagmasid nitong mga hayop na gumagala sa buong paligid. Ayon sa kanya, maliban sa mga baboy ramong nakikita niya, may mga kalabaw din at grupo ng mga insekto na kanina pang umiikot-ikot sa bakuran ng tahanang yon. Napansin din niya ang mga banog sa kalangitan na animoy nagsisilbing pangunahing mata ng mga nilalang. Pagsilay naman niya sa harapan ng bahay, agad namang tumambad sa kanya ang 10 taong walang saplot sa katawan. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata at habang tumatagal ang pagtitig nito sa kanya, dahan-dahan na yung nagpapalit anyo. Nang mapansin naman ito ni Hernando, sa halip na masindak sa mga ito, kinawayan niya pa yon, senyales na gusto niya yung lumapit. Dahil sa kanyang ginawa, parang mga baliw na hayop naman ang mga nilalang na buong puwersang sumugod sa kanyang kinaroroonan. Pagkawasak naman ito ng bakod, dali-dali naman niyang hinugot ang kanyang punyal, sabay sugod sa mga ito. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niyang inundaya ng saksak ang mga nilalang, kung saan sa unang pag-atake ng mga ito, 3 na agad sa kanilang mga kasama ang nabuwal sa lupa. Upang maipakita naman niya ang kanyang lamang sa laban, iniwasan niyang gumamit ng mga malalalim na usal. Sa halip ang tinatangan lang niya noon ay purong usal ng pagpapahirap. Ayon sa kanya, sa mga sandaling yon ang inihip niya sa kanyang sandata, paniguradong maghihirap ng husto ang mga nasugatan nito. Hindi rin mahalaga kahit galos lang ang kanilang natamo, sa kadahilanang ang epekto nito ay parang laso na dahan-dahang gumagapang sa katawan. Gayunpaman sa kabila ng ipinamalas niyang abilidad, nanatiling hindi yun sapat para masindak ang grupo nito. Sa halip di nakatakutan siya, nagtawag pa yon ng mga kasama sa pugad na pinanggalingan nila. Pag-atungal naman ng isa sa mga aswang, agad namang nagsidatingan ang mga kalahi nitong nasa 30 ang bilang. Pagsilay naman ni Hernando sa mga nilalang, di naman niya maiwasang mapangiti
habang nagwiwika doon ng, "Nagtawag pa talaga kayo ng mga makakasama ninyo patungong impyerno." "Sige, pagbibigyan ko ang inyong kahilingan." Kasabay ng pagbitaw niya ng mga katagang yon, ay ang pag-usal naman niya ng taimtim sa hawak niyang punyal. Matapos naman niyang mailapat sa talim nito ng 3 beses ang kanyang palad, doon na yon nagsimulang lumuha ng berdeng likido. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, bakas naman sa pagmumukha nila ang matinding pagtataka, gawa ng hindi nila sukat akalain na may ganoong abilidad palang tinatangan ang katunggali nila. Noong una, wala pa silang kaide-ideya sa bisa ng likidong yon. Pero pagwasiwas nito ni Hernando sa isa nilang kasama, bigla na lamang itong nagwala sa kanila. Nilabanan ng nilalang na yon ang mismong uri nito, na siya namang humantong sa mabilis nitong kamatayan. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, doon nila napagtanto na may kakayahang umalipin ng likido sa sinumang tinamaan nito. Dahil sa abilidad na yon, doble-doble naman ang kanilang naging pag-iingat upang hindi sila nito matamaan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala nang ni isang nilalang ang nagka-interes na lumapit sa kanya. Sa bawat pagsugod niya, mabilis ding nagsisipulasan ng mga ito na parabang nakikipaghabulan lang yon sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagbuno, nang mapagtanto naman ni Hernando na may binabalak ang mga ito, doon na siya nagsimulang tumingin sa kinaroroonan ng bahay. Pagsilay naman niya sa mga aswang na nagpupumilit ng pumasok sa pinto, dali-dali naman niya yung sinugod. Ang kaso lang, bago pa man niya ito maabutan, naramdaman niya ang mga taling bigla na lamang pumulupot sa kanyang katawan. Sa sobrang dami nito, halos matakpan na nito ang kanyang paningin, kaya ang ginawa niya, napilitan siyang bitawan ang hawak niyang punyal para makalaga ng kanyang sarili. Pagsilay naman ng mga nilalang na nabitawan na niya ang kanyang armas, mabilis naman siya nitong sinugod, ngunit nang akmang susunggaban na nila itong si Hernando, muli na naman silang nagsipulasan nang masipat nila ang pagkasunog ng iilan sa kanilang mga kasamang nakalapit na rito ng husto. Akala nila, isa na naman yun sa kanyang abilidad, pero pagsilay nito sa ibabaw ng kanyang kinatatayuan, nasipat ng mga ito ang isang nilalang na nakasuot ng kulay itim na talukbong. Sa likuran nitong bahagi, napansin nila ang siyam na liwanag na tila bang nagsisilbi nitong mga pakpak. Nakamamatay ang mga liwanag na yan dahil sa oras na lumapat ito sa kanilang balat, paniguradong malulusaw ang kanilang mga katawan, maging ang kanilang mga kaluluwa. Matapos naman nilang masilayan ang nilalang, dahan-dahan naman itong lumapag sa tabi ni Hernando, kung saan bago pa man lumapat ang mga paa nito sa lupa, nalusaw na ang mga lubid na nakapulupot sa kanila, maging ang mga batong nasa paligid niya. Dahil sa pangyayaring yon, bakas naman sa mga aswang ang matinding kilabot. Labis din nilang ikinababahala ang itim nitong espadang nakatali sa bewang gamit ang makapal na kadena. Alam ng mga aswang na hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon, kaya kahit marami sila, pinili nilang magmasid na muna pansamantala. Pagsilay naman dito ni Hernando, agad naman siyang lumapit dito, humalik sa kamay ng misteryosong nilalang, sabay wika rito ng, "Maraming salamat ho, at dininig niyo ang aking kahilingan. Ang pagpunta niyo rito, nangangahulugang tinuturing niyong isang seryosong banta ang mga gawain ni Magnifico." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pagbulusok naman ng 5 anghel patungo sa kinaroroonan ng mga aswang. Sa loob lamang ng ilang segundong pagpapakita ng mga ito, mabilis nilang napulbos ang mga nilalang na kasalukuyang nakapalibot sa kanilang grupo.
Sa isang iglap, bumalik ang katahimikan sa paligid. Yun na rin ang naging hudyat sa Divino para ipakita ang pangkaraniwan nitong anyo. Pagbungad naman ng binata sa kanya, napangiti lang naman ito sabay wika sa kanya ng, ang pagmamaliit sa mga katunggali ay isang kahangalan. Hanggat hindi pa lumalala ang mga pangyayari, kailangan na natin itong pigilan. Hindi siya ang tipo ng nilalang na dapat maliitin. Baka siya na nga ang tinutukoy noon sa nasabing hula. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya nakumpirma na kasama niyang makikidigma ang dibinong anghel na namumuno sa kanila. Sa puntong yan, iba't ibang emosyon ang kanyang naramdaman, gawa ng hindi niya lubos maisip ang kahihinatnan ng labang paparating. Sa isip-isip noon ni Hernando, nakakapanabik ang mga susunod na pangyayari. Naniniwala rin siyang wala pang ideya ang mga kalaban nila, kaya halos hindi na siya makapaghintay na makita ang mga mukha nito sa oras na malaman nitong kasama niya ang dibinong anghel. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matao namang wala na silang mapag-uusapan, agad naman niyang tinawag ang kanyang kaibigan, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi yun lumabas ng bahay. Nang maramdaman naman ito ang anghel, agad naman siya nitong kinalabit, sabay wika sa kanya ng, hayaan mo sila, likas na sa kanya ang tumanggi sa iyong alok. Ang mga mambabarang, hindi matatagalan ang pagsilay sa amin. Maaaring naikalas mo na sa kanyang katawan ng lahat-lahat ng kanyang tangan, pero hindi yun rason para hindi siya maapektuhan sa aming presensya. Alam kong naging mabuti siya sa'yo. Dahil dito, binibigyan ko siya ng pagkakataong magbago. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, imbis na pilitin pa ang lalaki, nagdesisyon siyang magpaalam na lamang dito. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, rinig naman niya ang malakas na pagluhod nito sa sahig, habang mangiyak-ngiyak na sumasagot sa kanya ng, Maraming salamat sa lahat, Manoy Hernando. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mabubuting ginawa niyo sa akin. Salamat ho. Hanggang sa kamatayan ko, patuloy ko pa rin kayong maaalala. Huwag na ho kayong mangamba. Ipinapangako kong hindi na ako babalik sa tadhanang minsan kong tinahak. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano nakaramdam naman siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang lalaki, doon na rin sila nagpasyang umalis na sa lugar. Sa pagbagtas naman nila sa daan, napansin naman niyang may mga inilalabas na nagliliwanag na tangkay ang mga mandirigma nito. Kahit mahina lang ang liwanag ng tangkay na yon, nakapagtatakang naaaninag niya ang lahat ng bagay na malayo sa kanila. Pakiramdam nga noon ni Hernando, sinusundan sila ng liwanag ng buwan. Pagsapit naman ng hating gabi, agad naman silang humanap ng lugar kung saan sila makakapagpahinga. Siyempre, hindi naman nila maipagkakaila ang ganoong kahinaan, lalo pat saklaw sila ng sumpa ng katawang lupa. Kahit mga anghel ang espiritu ng kanyang mga kasama, hindi pa rin yun basihan para hindi sila masaklaw ng ganoong kahinaan. Ayon nga sa kanya, na ang Diyos nga noong nagkatawang tao, nakaramdam ng pagod at sakit. Paano pa kaya ang mga hamak na tagasunod lang nito? Pagsilay naman nila sa puno ng balete, agad naman silang nagpakalat ng usal sa paligid bago gumawa ng mapagpapahingahan. Sinigurado rin nila noong nakatago sila sa liwanag na nagmumula sa bulkan, gawa ng ayon sa anghel, presensya ng isang madilim na kapangyarihan, ang pulang liwanag na nagmumula rito.
Hindi nila ikakabuti ang direktang pagsilay sa bagay na yon dahil anumang oras, pwede sila nitong maimpluwensyahan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, naibahagi sa kanya ng anghel ang tungkol sa pinaglalagakan ng mapa at ang eksaktong lokasyon ng isinumpang bayan. Okay, ito na yon. Grabe, hindi ko na-imagine, no? Na makakasama niya yung dibinong anghel na pinuno niya. Parang nakakatakot talaga ako nung meron dito kay Magnifico eh. Pero alam nyo, napansin ko lang rito, no? Alam naman pala ng dibinong anghel na nandoon yung mapa o yung mga kailangan niya. Bakit kaya nung simula pa lang, hindi na nila sinabi kay Hernando na dun siya direktang pumunta? 'Di ba? Ewan ko lang ha, siguro may malalim tong dahilan. Kung ano man yun, malalaman natin yun sa mga susunod na episode. Pasensya na kayo, medyo late tayo. Pero bukas, magto-twice tayo. Kaya, pahintay na lang ako ng 9 and 10. Bukas yun. Salamat.